IFM News. Nakitaan ng pagbaba ang naging produksyon ng palay sa Pangasinan noong 2024 ayon sa Provincial Agriculture Office. Base sa datos ng tanggapan, bahagyang bumaba sa 1,311,130.49 metric tons ng palay ang naitala noong 2024 kung hihahamping sa 1,388,063.34 metric tons noong 2023. Sa kabila nito, positibong tanggapan na tataas ito ngayong taon dahil nasa 56,838 na hektarya na ang natamnan ng palay mula sa kabuang lupang taniman ng Pangasinan. Tiniyak naman ng tanggapan na nananatiling sapat ang supply ng palay sa Pangasinan matapos makapagtala ng 195.30% na sufficiency rate nito noong 2024. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.